Nalinisan kayo ni Luga? Ni Happy? Balik. Hindi ako nakapagpatawad yung dalawa ko. Patugan na ng babae pa. Uwi sa'yo. Merienda natin yun. Hindi ako nagpinagkirapag ka rito. Wala kang kwenta. Hindi ako walang kwenta. Mas mabuti pa nga sana kung nirentahan mo na lang ako para maging boyfriend mo. Mas natanggap-tanggap. Bahay ni Ren. Sabi nila bahay ni Ren. Tapos babawiin mo rin lahat. Hindi pang tao yun. Ayos lang ang gumagawa nun. Kaya pag alis ko rito, ipatinig mo yung utak mo. Ako may sira na eh. Ang dami mo bang sinasabi? Umalis ka na rito. Bilisan mo. Kinain na kaya ni Eli McDonald yan?
kanina. Bilang mo maglakad. May pilantik ang puta. Bading na bading. Baliw. Tapos nakita ko si Chay dun. Ay, kamusta na si ano? Yung panganay ni Minay, may asawa na? Wala. Ano pa?
Narito, mga kapuso ang ating mga double B balitang bulini. Subalit di dyan ang dating. Ngayon nakikinig sa Big Time Balita. Bawat presyo sa mga produktong petrolyo nakaumang sa susunod na linggo. Mas malamig na panahon asahan sa mga susunod na araw dahil sa panibagong sausage ng aming amihan ayon sa Pag-asa. Alay, hindi lang naiinit eh. Kailangan natin na kunting lamay. Ano man at sumobra ay masama. Sumobra ang inay, masama. Sumobra ang lamay, masama. Sumobra kuwapo, masama. Sumobra ang bakit, nakaw, masama rin eh. Kailangan ito pang tamang lang, ano? Kailangan tamang laban. Paglipana ng mga important na gulay na inihinala ng smuggles at hindi dumaan sa pagsusuri, hindi na pala ng department ng pagrikolyo. Eh, sinong dapat ninyong punahin diyan? Pag may smuggling, ay may kasabot sa drug custom. Maliwanag? Imposibleng wala. Hindi makalulusot sa custom kapag walang lagay. Mga kapuso, may tama ako, mas malaki ang tama ninyo. Eleksyon, isinagawa ng pabalik sa 15 lugar sa bansa ngayong araw. Anong ibig sabihin ng mag-eleksyon? Alagay di sinusubukan lang. Aha, sabi sa Batangas ay irigalawan lang. Biro lang ayaw ng mag-eleksyon. Mga barko ng Pilipinas na magsasagawasan ng Marine Survey sa Sandy Cay, ay nakaranas naman ng pangharas mula sa China Coast Guard. Ay bakit hindi? Ang pakiramdam nila ay kanila yung lugar. Ang sabi nila ay amin yan. Ay sakot ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Ay sabi ng China niya, ano ngayon? Ay amin yan eh. Anong gagawin niyo? Lalabang kayo. Ay pagkitilan din yung ating pinakamalaking bangka na yung pinakamalaking barko ng China ay parang may katabing bangka. Natatakot kaya yan? Wala akong pasasabaw na positiyaw. Okay, isa mo na. Soberano, easy, dali! Ang Deputy Commander ng Coast Guard Station Masbate sinibak na sa pwesto matapos ang pagkakasabak sa 170 milyong piso halaga ng Cebu sa lungsod ng Cebu. Cebu? Sa Cebu? Ay dapat lang sibakin at malamang ay malaki ang natangkot at pinamang ang karambas na yan. Wala akong makakalusot na iligal sa isang lugar saan man kung hindi ka maglalagay ng malaki. May tama ba ako, Commander? Commander Sanderson, may tama ako, mas malaki ang tama mo. Kumodor na. Mas malaki tama mo. Tandaan nyo yan, pag may nakalusot na illegal, o kung ano mang smuggler, ay tanong nyo ako, ano po? Yan, masimple. Oo nga eh. Talagang ang dami nito, Karen eh. 170 million? Ay, walang kilo. Pag nakikita ko yung larawan nito eh, yung nihari, ano? Walang plastic ito. Ibak na sa kanya
kanyang pwesto nga itong Deputy Commander ng Coastal Region at sabi matapos ang pagkakaroon ng otoridad sa 100 milyong piso halaga ng iyan na droga na pa-otoridad sa Luzon, Cebu. Sa isang pahayag na pinalabas ng Philippine Coast Guard ngayong hapon, inihayag na ito'y makarahay pagpunta na rin ni PCG Commandant Admiral Ronnie Hill Gaban ang pag-alis sa pwesto sa Ramora Opisyal. Kamunod na rin ito na sinakop ang investigasyon ng pamunuan para alamin ang pananagutan ng opisyal matapos mapili kung may nagawa ang routine vehicle inspection sa isang kotse. Ako naman ay kanya sa Roro Bezel. Okay. Ayon sa PCG, sinabi ng opisyal na siya ay nasa isang emergency meeting karene nang mangyari ang insidente sa Huwebes, ika-23 ng Enero. Ang tatandaan na abot sa 25 kilo ng sarwado na nasasap sa ginawang joint operation ng Philippine Drug Enforcement Agency at PNP sa kontinentang Marikina. Saan galing? Ano ba saan galing yung ano? Yung siya pong marami, napakarami. Eh, local lang ito Marite, pero na ito, nung dumating na yung sasakyan, daan sa pagpalan ng Pier 4 sa Cebu City at naisakay pa sa Roro Bezel. Okay. Sinabi pa sa pahayag ng Philippine Coast Guard, ginagawa ng pamunuang investigasyon sa layunin na masyak na natutunod at walang napatakaran sa pag-inspeksyon bilang pagkalima sa kanilang mandato. Kabilang na dyan ang pagkontrol at pagpusa sa pagkabiyay ng ilan na droga sa mga pantalan at sa kasubigan ng bansa. Paano nakalapas yun sa mata ng Coast Guard? Ayun ang matitingan sa Alam ko na. inaalam. Alam ko na, tutulong ako sa pag-iimbestigasyon at gawin nila itong batayan na observahan. Alam mo kung bakit? Nabago yung spelling ng Coast Guard. O paano? Yung Coast, nawala yung A. Di ba na naman yung nasi? Okay ba? Okay ba yun? Guard! Pero sabi nga tingnan din naman natin na magiging investigation pa rin dito, no? Kaya ginawa ko na karapat na muna sa yung pag-ibak sa pagpulin, ano? Halagang paalala, ang NSA capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ben. Mas masarap yung may McDo, no? Pwede na rin. nawa'y laging malagay ang mabubuting kalikain sa
aming mga kapatid sa media na palaganapin ang karunungan, katwiran at katarungan na makakapagpaunlad at makakapagpaisa sa aming bayan. Pakain mo yung balat Ipagkaloob kay ang kanilang Eli sa chicken, yung laman, thank you. na gamitan iba't ibang uri ng media sa pagtaguyod at pagpapatibay ng pagkakaisa, paggalang sa kapwa sa gitna ng higwaan at makatawang Parang mga taga-tungkong ka rito. ng sambayanang Pilipino. Sa ating mga kapatid sa iba't ibang sining, iyon silang bigyan ng katalinuhan Tingnan mo, at oh. mga malikhaing ideya sa kanilang Ang dami yun sa gawa, atin. kanilang mga likha. Tanga yung babae. Kapangyarihan at karunungan, sila iyong hayaan maging Tanga na. na iyong wagas na pagkamalikhain, kahusayan, at totoong pagmamahal at pagmamalasakit para sa kapwa-tao. Sa aming mga artista sa kanilang kantaling, sa aming mga mang-aawit at musikero, at mga mang-aaliw sa media, hinihiling namin na bigyan mo sila ng palitain at magsisikap na sila ay makapagbigay ng mabuting halimbawa para sa aming kabataan na napapailalim sa kanilang malakas Ba't itong... Ano na naman ang sira niyan? Ay! Dapat libre pag ganyan. Gusto nyo, walang low balance eh. Pero pag ganyan eh. Minsan nagde-debit pa nga kayo eh. Dami kong reklamo na nade-debit. Ano kayo galing, sir? Ngayon, Malbar ba? Malbar, oh. Magkano balance ko? Tawag ko ito, babawasan ng kanta. Natin hindi mabawas. Deduction. 106 lang, Malbar. May ano na yung ano ko, card ko, yung masakit sa mata, yung pinalalagay mo. Ayun o, na ano yung card na ano. Pag ano alinisin mo yan dyan. Ah? Card sa mata. Okay, ito yata yung beating the red light na Hilux isang gabi.